Suzuki Gixxer 150 Fi 2021 Review, Cash and Installment. Noxky Vlog. Magandang araw mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga, no? Ito ay along the highway lang, no? Ayan, makita natin. So may i-review tayo mga kapatid na motor ng Suzuki. Ito yung Suzuki Gixxer 150 2021 model nila, no? Ito yun mga kapatid. So nagandahan lang ako mga kapatid sa kanyang kulay. And then yung design niya na naked bike, ito ay kulay glossy blue, no? Ang kulay niya napaka ganda, medyo parang may crystal ang dating, no? Yung pagka blue niya, yun, no? Lahat yan, pati dito sa headlight, then sa kanyang tank, yan, glossy niya, napakaganda, nag-reflect yung ilaw sa kintab, pati yung grab bar niya dito, yun, no? Sa personal niyo nakita mga kapatid, napakaganda nito. Yan, 150cc, yan, laki ng tank niya, then ito yung logo ng Suzuki, maganda yung emblem niya, kabilaan po yan mga kapatid. Then ito yung sa tank. So hindi natin sure yung tank capacity nito, ano? Pero i-flash natin sa screen mga kapatid. Then sa kanyang panel ay fully digital na rin, no? Yan yung speedometer, odometer, yan yung trip meter, yan na yung sa engine, then may selection ng kulay, then may adjustment din, no? Dito, ayan yung pinaka-switch niya. Then sa kanyang ignition, ayan, standard ignition lang din, no? Tapos ayan, meron na siyang side mirror nakalagay niya. Ayan. Tapos sa mga switch, ito high end niya, then meron siyang pa-switch dito, then turn signal light, then yung busina, ayan, then ito yung kanyang clutch, no? Try natin. Ayan, ang malambot, oh, kahit isang daliri, pakalambot ng kanyang clutch. Dito sa kabila meron siyang kill switch, ayan, and then yung bukasan ng ilaw niya, ayan, then yung electric starter. Sa throttle, okay din mga kapatid, na ayan, yun, makapit agad. Then yung preno sa harap, tapos ito yung kanyang brake fluid, no? So, disc brake yung sa harap niyan, nakita natin. Ito yung kanyang disc brake sa harap, yan. So malaki din mga kapatid, no? Then ito yung kanyang caliper, yan. Ang tatak ay vibrate mga kapatid, caliper nito. Then naka-mags, and then tubeless na, siyempre mga kapatid.
Then ang tatak ng gulong ay MRF. So magandang klase rin mga kapatid yung gulong nito. Tapos ang size ay 100 by 80 by 17. Yan po yung gulong dito sa harapan. Tapos naka-telescopic fork. Yan, kulay black. Tapos yung fender niya sa harap ito, ganda no, kulay blue. Then dito mga kapatid sa kanyang headlight ay fully LED na po yung mga ilaw niya. Ayan, yung high and low, and then yung park light niya. Then sa kanyang signal light ay halogen po. Ayan. Tapos dito, ito yung kanyang tatak dito, yung sticker, decals, Gixxer. Yan, na may, ito, kulay silver yan, ito white, and then may yellow dito. Pati dito mga kapatid. Tapos, pinaka-logo ng Gixxer. Yan. Tapos, yan, naka Suzuki Eco Performance na rin siya mga kapatid, no? So, kaya matipid na rin sa gasto. Tapos glossy black yun dito mga kapatid. Side fairings na to. Then yung kanyang makina, pang ilalim niya, and then yung oil capacity ay 850 ml. Tapos yung makina niya 150cc. Then FI na rin syempre mga kapatid, no? Then yun, tambucho niya ito. Yan. Kita natin dito. Dual exhaust mga kapatid. Tapos ang ganda ng pagka-chrome design dito mga kapatid ng muffler niya, no? Yan. Tapos meron pa siyang head guard din dito na parang stainless, no? Tapos pedal niya sa preno sa likod, ayun, kakaiba rin siya. Tapos ito, maganda rin, no? Kulay silver na to sa Podex, sa driver, no? Ayan, napipilip din siya mga kapatid. So, tapos ito naman sa angkas, yan, no? Maganda rin, maliit lang siya pero napipilip. Tapos meron siyang brace dito, no? Ayan. Tapos isa pa pala, meron din siyang oil indicator dito, no? Sa kanyang makina, ilalim na makina. Tapos dito sa likod, ang size ng gulong dito sa likod ay 140 by 60 by 17. Tubeless na rin mga kapatid. Then disc brake din dito sa likod, no? Ayan, ito yung kanyang caliper. Then yung disc brake. Tapos naka swing arm, ganda rin, matibay yung kanyang swing arm. Then monoshock mga kapatid. Tapos yung kulay niya mga kapatid ay kulay red. Tapos meron din siyang mudguard dito, and then dito mga kapatid, no? Yan ang ganda din. Tapos sa gulong niya meron siyang decals na kulay yellow, no? Ganon din yung sa harapan. So pag gabi yan mga kapatid, lumiliwanag to mga kapatid, no? Tapos sa taillight niya ay LED na po mga kapatid yung taillight, pero yung signal light nga ay halogen bulb. Tapos yung fender niya sa likod, ayan, kakaiba din, maganda yung design. Tapos meron pang reflector dito. Dito yung kanyang plate number, ayan, ilalagay yun. Ayan. Tapos doon mga kapatid ay yung kanyang gear shift, no? Naka single shifter. Then alam ko 5 speed po ito mga kapatid. At meron pa rin siyang side stand and then center stand. Yan. Ito po yung Suzuki Gixxer 150 2021 model. Available po yan dito sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga. Yan. Ito po.
pa lang tatak ng Suzuki dito, no?